Ang suway ay darating at magkakaroon ng pamamahala sa lahat ng tao sa buong mundo. Kanyang ipagbabawal ang pagbenta at pagbili sa lahat ng ayaw sumamba sa kanya o tumanggap ng kanyang marka. Ating paghandaan upang tayo ay hindi gutomin at makakapagtiis hanggang sa wakas. Kailangan natin magtanim at mag-imbak upang mapaghandaan ang kanyang pag-ibig. Tulad ni Jose na nag-ipon ng trigo sa panahon ng kasaganaan para matustusan ang pagkain sa panahon ng kawalan. Kailangan natin umalis sa kanyang sistema upang tayo ay hindi makipid. Ang suway ay hinambing sa isang hayop dahil siya ay hindi makatao, hindi makatarungan at hindi gumagalang sa batas. Huwag nating tanggapin ang marka ng hayop sa ating katawan. Huwag magpasakop sa suwail upang mapanatiling walang tumis sa harap ng ating Panginoong Diyos. Huwag nating tanggapin ang marka ng hayop sa ating katawan at paglaban natin upang hindi madamay sa galit ng Diyos. Nais ng suwail na alisin ang ating kalayaan at karapatan ng maging sunod-sunuran. Ang sinumang sumamba sa Kanya o tumanggap ng Kanyang magkataan, walang pangalan sa aklat ng buhay ang sasamba o magpapasakop sa Kanya ay nagbibigay lamang ng suporta upang siya ay magtagumpay. Kanyang susupiling ang karapatan at kalayaan ng bawat isa at paghaharian ang buong mundo. Ang kakampi o susuporta sa suwail ay kaaway ng sangkatauhan at kaaway ng Diyos. Huwag ipagkanulo ang sangkatauhan, huwag maging kaaway ng Diyos. Huwag natin tanggapin ang marka ng hayop sa ating katawan.